po tayo, ma'am. Hindi namin alam kung iba ba sa kanila may sakit na COVID-19. May iba pa hindi nagsasabi ng totoo nilang karamdaman. Ang sakit na ito ay hindi biro. Takot ako sa COVID. Seryosohin sana natin ang pag-iingat, ugalingin maghugas ng kamay, mag-face mask tuwing lalabas upang maiwasan ang pagkahawa ng COVID-19. Ayoko na sana magtagal ito. Takot ako sa COVID. Magandang tanghali, Pilipinas. Umpisahan po natin ang press briefing ngayon sa pamamagitan po ng ating COVID-19 update. Meron na po tayong 32,845 na aktibong kaso ng COVID. Ang total cases po natin ay 46,333. Ang mabuting balita po naman ay mahigit 12,185 ang gumaling. Pinapakita ng susunod na graph na kahit dumami po ang kaso, ang percentage ng nagpositibo ay bumaba po, no? Sa Pilipinas po, ang tinatawag nating mga taong nagpositibo kada 100 katao ay 7%. At ang prescribed po na porsyento ng World Health Organization ay 10%. Now, ang ano naman po ang nai-report na namatay kahapon, no? Well, ang namatay po kahapon ay 1,303 deaths. No? Patuloy po naman na mababa ang mga numero ng namamatay. Ito po ang tinatawag na COVID-19 mortality rate. No? Makikita nyo po na pababa ng pababa ang mga namamatay. Ang Pilipinas po ngayon, ang mortality rate po natin ay 2.9% lamang. Ang global average po ay 5.5%. Now, pumunta naman po tayo sa estimate po ng UP, no? Ang estimate po ng UP nga, kung hindi daw tayo gumalaw, no, at gumawa ng mga hakbang para pigilan nga ang pagkalat ng sakit, ay dapat po meron na po tayong 3.6 million cases ngayon na naiwasan po ng ating lockdown at yung ating kampanya na magsuot ng mask, social distancing at maghugas ng kamay. Ito naman po ang yung naging epekto ng ECQ, no? Nung tayo po ay nag-lockdown sa ECQ, nabigyan po tayo ng panahon para mapalakas po natin ang ating tinatawag na health system capacity. Nakikita po natin sa infographics, unang-una, no? Yung ating lab testing capacity. Nagsimula po tayo ng iisa lamang laboratorio. Lumaki na po tayo ngayon at ngayon po meron na tayong 74,304 na test capacity, no? Nagsimula po tayo niyan, iisang lab lang natin at 2,000 po yung ating natetesting. Now, ito naman po yung health system capacity at ito po yung quarantine facility bed capacity occupancy over time. Nababalita po kasi na nagkukulang daw po tayo ng hospital beds. Well, ito pong graph na ito nagpapakita na hindi po totoo yan. Now, tatlo po ang kulay nito, no? Yung dark blue po, yan po yung okupadong mga kama. Yung light blue, yan po yung bakanting mga kama. At yung gray po, yan po yung mga unreported na po pwede pang gamitin nga po, no, kung kinakailangan. Makikita nyo po, napakadami po nating hospital bed capacity, no, dito sa graph na ito. Ito po yung suma total ng light blue at ng gray. Kung ipagsasama nyo po yan, makikita nyo na halos kakaunti nga lang po ang mga beds na ginagamit ngayon sa ating mga hospital. So pinabubulaan po natin yung mga naulat na mga fake news na wala na raw po tayong hospital bed capacity. At ito naman po ang ating PPEs, no? Yung end of April, meron po tayong 1 million PPEs at ngayong end of June, meron na po tayong 3 million na mga PPEs. Now, dito po sa NCR, ito po yung ating COVID bed capacity sa NCR. Meron po tayong suma total na 28,000 NCR hospital bed capacity. At dito sa numerong ito, 8,400 po ang allotted specifically po para lang po sa COVID-19. Dito sa 8,400,
Ang okupado lang po ay 3,602. So wala pa po sa kalahati ang occupied na hospital bed exclusively devoted for COVID-19. Now, kaya nga po, ang sinasabi natin po ngayon, pagdating po sa quarantine facilities bed occupancy, ngayon po meron pa tayong 72% na mga available bed capacity. Hindi po tayo nagkukulang ng mga hospital beds kung tayo po ay magkakasakit. Now, ang sinasabi lang po natin ng gobyerno ngayon, no, dahil kinakailangan na nga natin pong magkaroon ng hanap buhay at kinakailangan buksan ng ekonomiya, alam naman po natin ang ating mga sandata, no, laban sa COVID-19 para mapapagal ito. Social distancing, pagsusuot ng mask, paghuhugas ng kamay. At kinakailangan po, yung pananagutan, kinakailangan pong mas malaki na po ang responsibilidad ng ating mga LGUs dahil sila nga po ang mag-i-implement ng mga granular o localized lockdown. Kinakailangan ang individual magkaroon ng mas malaking responsibilidad dahil wala na nga tayong ayuda, kinakailangan gumawa ng mga hakbang para mapabagal po ang pagkalat ng sakit. No? At siyempre po, nandyan naman po yung ating mga kapartner na private sector na talaga namang pong hindi lang namibigay ng mga pangangailangan natin, pero talagang tumutulong po para mapalawak pa yung ating targeted testing sa ating lipunan ngayon. Kasama naman po natin sa estratehiya na pagbubukas ng ekonomiya, bukod dito sa basic minimum hygiene, yung pag-aalaga po sa ating mga vulnerables, yung mga buntis, mga may sakit na comorbidities na tinatawag, at yung mga elderly. Kung ang mga vulnerables po ay mananatili sa tahanan, kung lahat tayo ay mag-observe ng minimum health standards, at kung ipagpapatuloy ng mga lokal na pamahalaan ang localized or granular lockdowns, po pwede po talaga natin buksan ang ekonomiya, po pwede na tayo maghanap buhay, at mapapababa rin po natin ang mga namamatay na dahil po sa sakit ng COVID-19. Balitang IATF naman po tayo. No? Naaprubahan po kahapon ng IATF ang Resolution number 52. Lumabas po ito kahapon sa ating press briefing na nalathala na may mga nagkasakit na raw po sa DIPO. At dahil dito po, inaprubahan po ng IATF yung rekomendasyon ng DOTR na suspendihin muna po ang operation ng MRT-3 sa loob po ng 5 araw simula po ngayong araw nito. Ito po ay para ma-test ang lahat ng mga empleyado sa pamamagitan ng PCR. At bukod pa po doon ay para po magkaroon sila ng mga minimum requirements na magtatrabaho na lahat po ay negatibo sa testing. Now, pangalawa, meron pong pagbibigay ng prioridad sa disinfection ng mga pasilidad ng MRT-3. No? Kailangan po talaga pansamantalang itigil ang operasyon, hindi lang po para matesting, kundi para rin magkaroon ng disinfection ng ating mga tren. Pangatlo, magkakaroon naman po tayo ng bus augmentation. Ito po ay pinangako ni GM Jojo ng MMDA para naman po yung mga pasahero ng MRT-3 hindi naman po mahirapan sa humanap ng kanilang mga sasakyan. Meron po tayong 70 buses para sa MRT-3 bus augmentation program at may fixed dispatching interval na kada 3 minuto. Ito po ay ayon sa DOTR. Dagdag pa ng DOTR, 150 buses ang i-deploy para 190 po, I stand corrected. Dagdag pa po ng DOTR, 190 buses ang i-deploy para sa EDSA busway service na nagsisilbi sa mga pasahero mula Monumento hanggang Parañaque Integrated Terminal Exchange. Isang mini loop naman po ang magsisilbi sa mga pasahero mula Timog Avenue hanggang Ortigas kung saan pinayagan ng shuttle minibus service na mag-pick up at mag-drop off ng pasahero sa curbside. Inaprubahan din po ng ang mga rekomendasyon ng Department of Agriculture para sa pagpapatupad ng whole-of-nation approach para mapigilan ang pagkalat ng bagong strain ng G4H19N1 o ang swine flu virus.
Ang unang rekomendasyon po ang paglalagay ng interagency surveillance mechanisms para sa mga swine farm at mga manggagawa, lalo na sa mga regularly exposed sa mga baboy. Pangalawang rekomendasyon, ang mga may kinalaman na ahensya ng pamahalaan, partikular ang DOH, DA at ang Bureau of Customs ay inatasan na mahigpit na ipatupad ang Republic Act Number 10611 o ang Food Safety Act of 2013. Inaprubahan din po ng mga miyembro ng IETF ang mga sumusunod na rekomendasyon ng Technical Working Group on the Entry of Foreign Nationals. Meron din po nagtanong nito kahapon. No? Una, ang pagbuo po sa Sub-Technical Working Group on Travel. Pangalawa, ang pag-alis sa suspensyon ng non-essential na mga biyahe ng mga Pilipino. Kaugnay nito, lahat ng travel restrictions na may kinalaman sa outbound travel ng mga Pilipino ay inalis na rin po. Huwag muna po tayong tumalon sa tuwa. Bawal pa rin po at bawal pa rin ang turismo, pero ang mangyayari po ay pagbabiyahe, meron po tayong mga requirements na dapat ipakita sa ating Bureau of Immigration. Lahat ng mga outbound non-essential na mga biyahe ng mga Pilipino ay isasilalim po sa sumusunod na kondisyon. Unang-una po, pagbigay ng confirmed round-trip ticket sa mga biyaheng mga may tourist visas. Pangalawa po, may sapat na travel at health insurance para sagutin ang mga gastos sa rebooking at accommodation kung sakaling ma-stranded at magpapagamot sa ospital kung sakaling may infection, kung saan ang halaga ay sasabihin po ng Department of Tourism. Pinapayagan makapasok o allowed entry sa papuntang bansa na naayon sa travel, health at quarantine restrictions. Ibig sabihin, wala pong ban para sa mga Pilipino yung mga pupuntahan natin. Tapos po, pagbigay ng isang deklarasyon kung saan nakasaad ang risk na kasama sa pagbabiyahe tulad na delay na biyahe pabalik na bansa. Pagbalik sa yung magsasign po sila ng declaration na alam po nila yung risk ng kanilang pagbabiyahe. Pagbalik sa Pilipinas, sundin ang guidelines ng mga returning overseas Filipino of the National Task Force. Ito po yung magpapa-PCR at quarantine muna habang hindi pa po lumalabas ang resulta ng PCR test. Naglabas din ng updated guidelines for barbershops and salons, ang DTI. Ito po ang akin sinabi kahapon, no? Kung matatandaan po natin na nung Biyernes na hindi na limited sa basic haircutting services ang serbisyong may bibigay ng mga barbero at mga parlors. Well, sabi ko po, antayin natin yung guidelines na kanilang ilalabas. At ito na nga po yung mga guidelines. So ano po yung salient points ng DTI Memorandum Circular Number 2038? Well, una po, ang mga barbershops at salons ay pinapayagang gumawa ng lahat ng haircutting services at hair treatment services sa ilalim ng GCQ. Sa mga lugar na nasa MGCQ, pinapayagan ng haircutting, ang hair treatment services, pati na din po ang nail care services, basic facial care tulad ng makeup, eyebrow threading, eyelash extension, at facial massage, at iba pang basic personal care services tulad ng waxing, threading, shaving, foot spa, at hand spa. Ipatutupad ang mga ito sa ilalim ng mahigpit na protocol sa hand sanitation, face mask or face shield, guantes, at sterilized equipment. Pumunta naman po tayo sa operating capacity, no? Sa ilalim po ng GCQ, 30% ang operating capacity sa barbershops at salons at 50% naman po sa MGCQ. Ito ay hanggang 15 ng Hulyo ng taong kasalukuyan. Simula ng 16 ng Hulyo, ang operating capacity sa GCQ ay magiging 50% na po, samantalang 75% naman po ang capacity ng MGCQ. Ngunit kinakailangan pa rin po sundin ang physical distancing at prescribe minimum health protocols. Ito po yung mga tinatawag nating mandatory health standards and protocols para po sa mga barbero at mga parlor. Una, mahigpit na pagpapatupad ng no face, no mask, no entry policy. Pangalawa, paglalagay o pag-i-spray ng rubbing alcohol at bago po pumasok ang mga
empleyado at mga parokyano. Pangatlo, pagpaparehistro sa SafePass o staysafe.ph o pag-administer ng health declaration checklist. Ito po ay para sa tracing. Pang-apat, ang pag-thermal scan bago makapasok. Thermal scan bago makapasok. Ang mga taong may temperature, yung mga taong may temperature po na mas mataas sa 36.5 ay hindi po papapasukin. Panglima, lahat ng mga sintomas tulad ng may lagnat, may ubo, hirap sa paghinga ay hindi po dapat papasukin. Pang-anim, ang mga empleyadong may sintomas ng COVID-19 o na-expose sa mga pasyenteng may COVID-19 ay hindi po papapasukin. Pang-pito, ang mga upuan ay may layong 1 metro sa isa't isa. Pang-walo, may tamang ventilasyon at exhaust system. Pang-siyam, na-sanitize ang mga restroom at walang kalat ang mga basurahan. Pang-sampu, sterilize ang mga gamit bago at pagkatapos ng bawat serbisyo. Pang-11, hindi pinapayagang pumasok na may kasama unless absolutely necessary. Okay, meron lang po akong dagdag, no? Ito po yung other modes of transport na tutulong habang hindi po nag-ooperate ang MRT-3 simula ngayon po hanggang July 11. Number 1, yung MRT-3 bus augmentation, 90 bus units with 3-minute regular dispatch system. Pangalawa, sa EDSA busway, 190 buses from Monumento to Q Avenue and Estrella to PITX. Passenger pick-up and drop-off will be at the curbside. Tapos, 4 additional median bus stops will be open starting tomorrow po, no? Sa Main Avenue, Santolan, Ortigas, and Guadalupe. Tapos Timog to Ortigas mini loop, magkakaroon po ng pick-up and drop-off at the curbside. Okay, I hope nalinaw po natin yung bagay na yan. So simulan na po natin ngayon ang ating open forum. Parang palagi atang buena mano si Joyce Balancio ng ABS-CBN. So buena mano, Joyce. Yes po, good afternoon po, Secretary Roque. According po sa Johns Hopkins Coronavirus Resource Center, with the additional 2,900 cases natin recorded kahapon, ang Pilipinas na daw po ang pangalawa sa Southeast Asia with the most number of COVID cases. Is this a cause of concern for the government, and will the IATF be implementing adjustment or changes sa mga sistema natin ngayon? Alam ko po paulit-ulit na natin pinapaalala yung minimum health standards, yung health protocols, yung localized lockdowns, but still we see large numbers of reported COVID cases. Can we expect drastic adjustments or changes po before July 15? Kasi medyo matagal po yung July 15. Well, gaya ng nasabi ko na po kanina, no? Hindi na po nakapagtatakay ang pagtaas ng kaso ng COVID habang wala pa pong bakuna, habang wala pa pong gamot. Pero mabuting balita naman po, karamihan po talaga na aktibong kaso ay mild or asymptomatic. At ang binabantayan po natin yung magkakasakit ng severe or critical, at sinisiguro po natin na sapat ang kakayahan natin na bigyan sila ng lunas, no? Yan po yung critical care capacity na sinasabi natin. So sa akin po, wala naman pong dahilan para mabahala. Kinakailangan lang po talaga ipatupad natin yung siguradong mga armas natin laban sa COVID-19, na gaya ng sinabi mo, wearing of mask, social distancing, and paghuhugas ng kamay, at pananatiling malusog. So importante rin po na alam na natin sa karanasan ng ibang bansa na ang talagang namamatay ng napakarami ay yung mga vulnerable groups, mga matatanda, mga seniors, mga buntis at mga kabataan at may mga sakit, no? So itong mga vulnerable populations, kung ayaw po nating masama sa datos ng mga namatay, manatili po tayo sa ating mga tahanan. At wag naman po tayo mag-alala dahil kahapon po nag-meeting kami ng mga mayors ng Metro Manila. Alam naman po nila kung nasan yung mga areas na nagiging marami na naman ang kaso ng COVID-19, at aktibo po nilang sinasarado to sang-ayon po sa ating pulisiya na instead of community lockdowns, magkakaroon po tayo ng localized and granular lockdowns. So siguro yan po yung malaking pagbabago sa ating strategiya, no? Yung sinabi ko kanina na kinakailangan mas aktibo na ngayon ng LGUs dahil sila na magpapatupad ng localized lockdowns.
mas aktibo na po ngayon ang pribadong sektor. Yung ating mga employers, ipatest na po natin ang ating mga empleyado at ang gobyerno naman po gumagawa ng lahat ng hakbang para mapalawak yung ating testing, tracing, treating, isolation capacity at siyempre yung pangangalaga po sa vulnerables. Yan po yung ating strategiya. Opo. Ang Quezon City Government Secretary, the LGU noted na yung increase in numbers po sa syudad ay dahil daw po sa unauthorized activities gaya daw po ng mga budol fights, videoke sessions, birthday parties. Any reaction from the palace, sir, and perhaps reminder kasi nakikita na nga natin tumataas na number and yet may mga reported incidents pa po na ganito. Kaya nga po sa ating bagong strategiya, binibigyan din natin ng mas malaking responsibilidad na mga individual. Nasa kamay niya na po ang mangyayari sa inyong kalusugan. No? Talaga pong yung mga budol fights, yung mga pagtitipon, sure recipe po yan sa pagkakasakit. At bagamat konti ang namamatay, baka malasin kayo at masama kayo sa datos. Wag naman po sana. So panawagan po, tayo po ang naghahawak ng susi sa ating kalusugan. At siguro po pagdating naman sa gobyerno, magpapatuloy pa rin yung mas aktibong pag-i-implement po ng pagbabawal sa pagtipon-tipon. Hinihingi lang po natin ang kooperasyon ng lahat. Dahil kaya naman dapat talagang ipatupad yung mga ordinansya laban po sa mga pagtipon-tipon ay dahil nga po dumadami rin ang mga kaso. Last na lang po from me, Secretary. Yung team po ni Director Joyce Bernal, they went to Sagada to supposedly shoot for a video footage for SONA. And they were given authorization letter naman po from no less than Malacanang Presidential Broadcast Staff, RTVM. But they were rejected by the Sagada LGU because of their policy of non-entry of non-residents po ng Sagada to prevent virus from coming in. May panawagan po ba ang Malacanang sa Sagada LGU? And iduktong ko na rin po, no, since you've mentioned that we will be expecting a public address from President Duterte from Davao City today. Until when po mananatili si Pangulong Duterte sa Davao City and will he be having some activities there po? Well, dun sa tanong mong una, ridispeto naman po ni Joyce Bernal at ng RTVM ang desisyon ng Sagada. Iniulit ko po, meron naman pong health certificate at travel authority po si Joyce Bernal at yung mga kasama niya. No? Pero nung hindi sila pinapasok, di naman po sila nagpumilit, umuwi na lang po sila. No? Yan po yung una. No? Ang pangalawa po, magtatalumpati nga po at magmimensahe ang Presidente galing sa Davao. Ang inaasahan ko po ay for the rest of the week, nandun po si Presidente. Ang susunod pong press briefing sa Webes ay galing po sa Davao. Ano po activities po ni President Duterte? That's why he has to stay for a week sa Davao po. Well, meron po kaming pagpupulong at inaasahan ko rin po na meron kaming separate na pagpupulong sa Wednesday kung maipapasok po ako sa schedule, pero puno nga po yung schedule. No? But I will give you an update po on the President's schedule. Siguro po pagdating na ng Davao dahil paalis naman po kami right after this press briefing. Thank you, Secretary. Thank you very much, Joyce. Yusek Roque, please. Good afternoon, Secretary. Tanong mula kay Francis Wakefield ng Daily Tribune. Natanong na po ni Joyce about yung visit po ni Direct Joyce Bernal sa Sagada. Yung second question po niya, you said earlier that President Rodrigo Duterte will address Nation Tuesday night. Ano po yung ina-expect na magiging laman ng kanyang address? Will he also be joined by other members of the cabinet, IATF? Sino-sino daw po sila? Well, inaasahan po natin na magre-report muli sa bayan ang ating Chief Implementer, Secretary Galvez. Si Secretary Duque po magre-report din po. At kasama rin po si Secretary Anyo na magre-report din. At si Secretary Lorenzana po. No? At ang inyong abang lingkod po. No? So, yun naman po yung usual na nag-uulat sa bayan kapag nag-uulat sa bayan din po ang ating Presidente. From Hannah Sancho ng SMNI, inaasahan na magiging desisyon ng Kamara sa ABS-CBN franchise hearing ngayong linggo. Ano po ang nais iparating na mensahe ng palasyo sa mga mambabatas na boboto kaugnay nito matapos yung ilang hearing na isinagawa sa Kongreso?
Nasabi ko na po yan at talaga naman ang posisyon po ng Presidente, neutral po siya pagdating sa ABS-CBN. Humingi na po ng tawad sa kanya, pinatawad na niya, neutral po siya, vote according to your conscience. Thank you very much. Yusek, si Maricel Halili po ng TV5. Hi sir, magandang hapon po. Sir, follow up lang po dun sa study ng Johns Hopkins na number 2 yung Philippines sa Southeast Asia. Do you think this time it's a fair assessment na pumapangalawa tayo sa Indonesia? And aside from this, sir, you mentioned kasi last week that we are winning the battle against COVID, especially hindi natin na-meet yung 40,000 na target or na prediction rather ng UP. But then they have another prediction, 60,000 by July and 100,000 by August. So ano po yung tingin niyo Lilinawin ko dito, po sir? Naniniwala pa rin po ako at nais ko maniwala na tayo po'y nagwawagi pa rin. No? Dahil nga po napababa natin ang mga namamatay sa sakit na ito, napababa natin yung pagkalat ng sakit na ito, nag-plateau po tayo at 7 days. Sana po mas mapahaba pa natin yung ating case doubling rate. No? At siyempre po yung positivity rate na pinakita natin, no? 6 to 7% lang po ang nagpa-positive for every 100,000 na tinitest natin at napakalaki pa po ng ating capacity to provide hospital services dun sa mga magkakasakit. So I will always say we are winning against COVID-19. Siguro po dun sa mga ayaw maniwalang nananalo tayo, sige po sa inyong mga personal na paninindigan, tanggapin nyo po yon. Pero habang hindi po namamatay ang tao, habang meron po tayong kapasidad na magbigay ng medical na luna sa mga nagkakasakit, hindi ko po matatanggap na tayo po ay hindi nananalo dito sa sakit na ito. Pasensya na po dahil nakikita naman natin ang datos, hindi po tayo nag-iimbento ng datos, pero buhay pa po tayo, karamihan ng mga nagkakasakit. At sa akin po, dapat ikatuwayan, no, na natuto na po ang ating mga frontliners at nagpapasalamat tayo sa mga frontliners kung anong dapat gawin sa mga nagkakasakit na kritikal. Kaya nga po, gaya ng mga bansang Singapore, bagamat hindi kasing baba ang death rates natin, ay hindi po ganun kalaki ang ating death rate. 2.9% po ang ating death rate kung ikukumpara sa worldwide na 5.5%. So sa akin po, pagwawagi po yan. At kung sa tingin nyo po talaga na tayo hindi nagwawagi, sa inyo na po yon. Pero sa akin po, habang kakaunti compared to the rest of the world ang namamatay, nagwawagi pa rin po tayo. And kung talagang hindi nyo matanggap yon, sa inyo na po yon. Sir, yung sa Johns Hopkins po, is it a fair assessment? And yun pong considering the number of cases now in NCR, is NCR back as being the epicenter, hindi na po uli Cebu? Well, alam niyo yung usaping epicenter sa akin, hindi ko masyado binibigyan ng importansya, which is the epicenter. Di naman tayo nakipag-contest sa Cebu. No? Ang importante nga po, tignan natin yung case doubling rate, mortality rate, hospital bed availability, critical care capacity. No? Now, as to numbers, siguro that's accurate because nagtutugma naman sa numero natin at ang datos naman po ng Johns Hopkins galing din sa ating Department of Health. Pero kung makikita nyo nga, miski dun sa malaking numero na nagkakasakit, mahigit kumulang naman kalahati ang mga aktibo. No? At sa aktibo nga, karamihan ay either minor or asymptomatic at kakaunti lang din ang critical or severe. Sir, last na lang po, inflation rate base po sa PSA rose to 2.5% ngayon pong June, primarily because of the increase on fare. How do we balance this, sir, especially now na marami pa rin po yung unemployed? Well, napakababa pa rin po niyan, 2%. No? At inaasahan po natin na kahit paano tumaas kasi nga po nanggaling tayo sa complete lockdown. So siyempre po, habang nagbukas yung ekonomiya, mas tataas po ang supply, dahilan kung bakit tumataas din ang inflation rate dahil yan naman po ay supply and demand. No? So mas mataas ang demand at siguro po limitado pa rin ang supply kaya medyo bahagyang umakyat po ang ating inflation rate. Pero hindi naman po nakakabahala yan dahil 2% po yan. Okay. Thank you, sir. Thank you very much, Pia. Back to you, Sec. Roque. From
From Sam Edenilla of Business Mirror, may official request na po kaya si President Duterte for Congress to hold a special session? If yes, kailan po kaya ito gaganapin? Opo, and I will find out tonight when I meet with the President. Sam, kailan po mag-start ng pag-hire ng additional 50,000 contact tracer ang DILG at magkano po ang budget para dito? Pa rin po, July. Nasabi ko na po yung budget, no, pero let me get that right on Thursday, no. Pero nasabi ko na po yung budget, pero minimum 50,000 additional contact tracers this month. Huling tanong ni Sam Edenilla, may appeal po ba ang Ibon Foundation for the government to realign some of the funds for build projects for the Government Social Amelioration Program o SAP? Meron na po bang BBB projects ang hindi itutuloy or na-defer ang construction because of COVID-19? Ang huling balita ko po kay Secretary Vince Dizon, tuloy naman po ang BBP. Kung meron po mga pagbabago sa plano, it is a matter of reprioritization o yung tinatawag nilang for future release, no? So tuloy naman po yan, subject to reprioritization and for future release. Yes, punta tayo kay Trish Terada. Sorry Maricel ha, palagi ko kayong, para kayong magkapatid kasi ni Pia, no? Kaya palagi kong nako-confuse kayong dalawa. But sorry, that was Maricel Halili kanina and now it's Trish Terada of CNN. Hi, Secretary. Good afternoon po. Sir, as early as now, dahil po din sa makikita ang pagtaas ng mga kaso, meron po mga ilan na takot o nag-e-express ng takot na sa Adidas years. Well, meron dyan choppy ka, no? Pero parang ang tanong mo, dapat bang matakot sa increase ng numero? Well, ang sagot ko po, hindi naman po, no? Dahil unang-una nakikita po natin talagang an overwhelming majority of the cases involve mild or asymptomatics, no? At ang ating kapasidad, napakalaki pa po na magbigay ng medical care, no? 72% pa po ang available natin na bed occupancy, no? Pero karamihan po ng mild at asymptomatic hindi na po kailangan i-hospital, no? So hindi naman po dapat ikabahala yan, pero dapat pa rin magpursige, social distancing, wearing of mask, and paghuhugas ng kamay. Sir, sorry, may line was quite bad. Actually, sir, meron pong mangilan-ilan na nananakot o nag-e-express po ng takot na dahil dun sa mga iba-ibang information na kumakalat na baka daw po bumalik tayo sa easy clear message, sir, doon sa mga nagpapakalat. Well, ang masasabi ko dyan, establish po ang ating criteria pagdating sa mga classification. Case doubling rate, ang ngayon po, plateau tayo at 7, and critical care capacity, pero ngayon po, tignan nyo po, 72% ang hospital bed availability natin, no? So, kung nagpa-plateau naman po ang ating case doubling rate na 7 days, stable siya, at marami po tayong critical care capacity, kaya natin gamutin, hindi naman po dapat tayo bumalik sa mas ma-stricto pang quarantine dahil dumating na po talaga tayo sa punto na kinakailangan na natin maghanap buhay lahat. Secretary, ko on nga po, another... yes po, go ahead, Another topic po, we guys would ask for Malacanang sa pagkakapatay and pagkakagate nitong 15-year-old na babae sa Ilocos Sur involving two policemen. Naturally, sir, it sparked outrage, marami nagalit, and many have also expressed concern of itong mga policemen. And I think, sir, what's also quite bothering is, aside from dito sa dalawang policemen na nag-rape, hindi po sila nabigyan ng karampatang tulong when they sought help from the police. Sir, ito po ba ang kaso ito, alarming po ba siya yung nagiging behavior from the police? Well, mga nakaraang araw, considering, sir, lang sabi nga po nababanggit na mas mataas yung sweldo nila ngayon, or is this just a case of bad apples po? Well, I think una-una, no, hayaan muna natin imbestigahan ang pagpatay na ito ng NBI. Kapag pulis po ang akusado, NBI po ang nag-iimbestiga para patas po ang investigasyon. So huwag po kayong mag-alala. Na nagsimula na pong investigasyon, and I will personally communicate with the OIC
NBI Director Distor, no, for the details of the investigation. Pero as you can imagine, habang nag-iimbestiga po, wala po ng detalye na po pwedeng mailabas hanggang masampahan po ng kaso ang mga akusado. So, ang tingin ko naman po, marangal po ang PNP by and large. Sila po ay profesional. Siyempre po, sa dami ng mga pulis sa kanilang hanay, siguro po may ilan dyan na bad apple na gaya ang sinabi mo. Pero antayin po muna natin ang resulta ng investigasyon ng NBI. Thank you, Thank you, Trish. Back to you, Sec. Roque, please. Apo, Secretary, yung tanong po ni Tuesday New ay natanong na po ni Trisha ng CNN. Ito na lang pong tanong ni Vance Fernandez with Presidential Spokesman Harry Roque stating we cannot afford another lockdown. Does this mean the IATF is no longer considering reimposing lockdown restrictions once again if the situation called for it? Well, unang-una, hindi lang po ako nagsabi niyan. Ang presidente na po nagsabi niyan. Ilang beses na po sinabi ng presidente yan, we cannot afford a second wave, no? Kaya nga po, pinag-iingat natin ang lahat. Now, hanggat maaari po, ang nais na natin gawin ngayon ay buksan ng ekonomiya dahil kinakailangan na po talaga ng hanap buhay ng lahat. At meron naman po tayong mga natutunang pamamaraan na habang wala pa pong bakuna, po pwede natin kumbaga mabuhay amidst the threat of COVID-19. Minimum health standards, pagbigay ng proteksyon sa mga vulnerables, at yung pagpapainting po na ating contact, yung ating testing, tracing, and treatment. Okay, Joseph Morong, please. Sir, good afternoon po. Sir, yun munang sa yung non-essential travel abroad, when is this going to start? And paano yan, sir? Kasama dyan ba yung mga nurses na who have pending contracts abroad? Hindi po, kasi hindi po napaprocess pa rin ng POA ang mga papeles ng mga nurses intending to work abroad, no? So that's the answer po. When is it effective? Sir, well, it will be published in the official gazette and there will be 15 days po, after which it becomes effective. So this should be around August? Yes. No? Anyway, sir, yung sa COVID na issue, no? You said nag-plateau tayo ng 7-day doubling rate. But we had in the past 2 days, 2,000 cases and 2,000 cases. Where do you attribute this? And remember, I have a question about the profile of these new infections. Do we have that idea, sir? And also sa bed capacity, so 72%. Are you including all the beds in the hospitals? Or just referring to the 30% allotment in any hospital? Well, malinaw po yung ating graph na pinakita kanina, no? Meron pong 30% allotted for COVID, no? So yun po ating pinakita, yung suma total ng allotted beds for COVID at malaki pa po ang available na mga beds, no? Secondly, pagdating to sa mga datos, well, alam nyo naman po ang datos, merong fresh, merong delayed. So kasama po dyan ang fresh at ang delayed. So nandyan din po yung mga bagong kaso dyan sa mataas na 2,000 na delay po dahil nga po sa verification, no, na ginagawa ng Epidemiological Bureau. Pagamat halos maliit lang po ang delay galing po sa mga laboratorio. Okay. Sir, sa SONA, what is the inclination of the President? Does he want to physically go to the House of Representatives with a minimum number of audience? Ano po yung mga so far na inilalatag na natin ng mga plano? Dalawa lang naman po yung pinagpipilian nga. Pupunta sa Kongreso na kaunti lang ang mga kongresista at senador na present or galing na lang sa Malago, no? Via online, no? Pero kung nakikita niyo po, pati ang ASEAN Summit ngayon, online na. Tapos yung mga pagpipresent na credentials ng mga ambassadors, online na rin. So either way, it does not matter. Ang importante lang naman, mag-ulat sa Kongreso and the Constitution does not require from where he will make the report. Would you say, sir, na ang inclination natin is online na lang? Well, I would say that's a safe fallback position. Okay? Thank you very much, Joseph. So one last. Can I have one last, sir? Okay. Anyway. Okay. Sir, yun pong
magbubukas tayo ng capacity sa GCQ, 30% to 50%. We're doing this in the face of increasing number of cases. Paano, sir, yun natin i-reconcile? Well, nasagot ko na po yan kanina, no? The cases, pwede pong dumami sila. Pero habang pinoprotektahan natin ng vulnerables, habang lahat po tayo nag-observe ng minimum health standards, at habang pinalalawak po natin ang T3 natin, kakayanin po nating mabuhay amidst COVID-19. Yan po ngayon ang dapat natin gawin. No? Some will say kinakailangan nating sayawan ang COVID-19. Kasi sa Pilipino, when you have to live with something, sayawan mo na lang. No? Pero yan po ang gagawin natin. No? Sasayawan po natin, we have to deal with COVID-19. We have to resume with our economy and at the same time protect our people. Okay, thank you, sir. Thank you very much. Thank you, Joseph. Back to you, Sec. Roque. Secretary from Jopal Pelenyo of DWIC, maliban po sa ibinigay na subsidy ng pamahalaan, humiling din po ang mga contractual na health workers sa Cebu na baka pwede daw po sila mabigyan ng pagkakataong maregular. Posible po bang pagbigyan ang hiling nilang regularization, lalo na't buhay po nila ang nakataya araw-araw? I take it ang sinasabi niyo po mga government, no? Kasi kapag private naman po yan, decision po yan ng mga pribadong hospital kung magbibigay sila ng regular position. Sa government po, we would need to pass a law either in the budget bill or a separate law for it to create more plantilla positions sa Cebu. Pero I'm sure po, ang mga kongresista na taga Cebu already know this and they know what to do kung kinakailangan magbukas ng additional plantilla for nurses. From Lowell Riquelman of Banat, Pilipinas, news, reaction po ng palasyo sa tanong ni Congresswoman Bernadette Herrera D na maaring kumita na sa bangko ng interes na aabot sa 160 million pesos ang pondo ng SAP na nakadeposito sa loob ng 2 buwan na. Ito po ay nagkakahalaga ng 100 billion pesos. If kumita po ito ng ganong kalaki, she is suggesting na pwede po bang idagdag na tulong at ayuda that could benefit another 20,000 beneficiary. Thank you po sa suggestion ng aking matalik na kaibigan si Kong BH. No? Pero ang totoo po niyan, alam naman ni Kong BH na kapag ang Kongreso ay nag-alat ng pondo, hindi physically binibigay ang pera sa line agencies to implement it. Ang binibigay po ay notice of cash allotment. Ang pera po nasa treasury pa rin. So kung meron pong interest yan, sa treasury po yan. Now, sang-ayon po sa ating batas, lahat po ng kita ng treasury ay pupunta po sa general fund at kinakailangan pa rin po ang Kongreso maglaan ng kinitang pondo para for a specific purpose. Dahil nga po sa saligang batas, hindi po pwede gastusin ang pondo ng bayan na walang batas po na binuo ng representante ng taong bayan. Mula pa rin kay Noel, May 27 pa daw po inutos ng palasyo sa pamagitan nyo as spokes ang distribution ng SAP almost 2 months after. Hindi pa rin daw po ganun karami ang nabibigyan ng ayuda. Taliwas ito sa layunin ng relief agad up na mapabilis ang distribution at mukhang ito pa ang nagiging cause of delay sa distribution. Ay nako, sa tingin ko po mas mabuti na tayo po ay gumamit ng teknolohiya, no? Ang balita ko po ngayon ay nakakatanggap na po sila ng mensahe sa mga cellphones nila. Meron po tayong larawan na ipapakita kung ano yung mensahe na matatanggap ng beneficiaries ng second tranche ng SAP, no, sa kanilang mga cellphone, no. Makakatanggap po sila ng mensahe kung nakapasok na yung 8,000 sa kanilang designated bank account, no. So, kaunting pasensya lang po at nagpapaumanhin po. Pero tingin ko naman, mas maganda na ginamit natin ang teknolohiya. Malay natin sa mga susunod na mga buwan, yung mga sang-ayon sa ating stimulus package, baka kinakailangan na naman tayo magbigay ng ayuda sa taong bayan, mabuti nang nandito na itong teknolohiyang ito para magamit natin, no? So, wag po kayo mag-alala. Mas mabilis naman po ang proseso kapag gumana na nga po yung kanilang electronic transfers. Pero paumanhin din po. Thank you. Punta naman tayo kay Melo Acuña. Magandang araw po, Secretary. Gaano na po kaligtas ang ating information communication technology facilities upang maiwasan ang potential ng hacking? Dahil sa dinadaan na rin natin sa
mga ganitong paraan yung ating pagbibigay ng amelioration sa ating mga kababayan? Well, ginagamit po natin ng established companies, no, na in the business of remittance. So inaasahan po natin na ang kanilang mga computer systems are well protected. Otherwise po sila mismo ang malulugi. Hindi po nagbuo ng bagong kumpanya ang gobyerno. Ginagamit na po natin ng mga existing companies, no. So we trust po that being in the private sector, they will take steps to protect their computer systems. Ito po ngayon sa screen, pina-flash po natin yung matatanggap na mensahe galing po sa DSWD kung available na yung ayuda nila. Ganyan po yung matatanggap nila. At meron naman pong ilang nakatanggap na. No? Pinaplansya lang po ng husto. Ganyan po yung mensahe na makukuha nyo. Okay? Yes po. Mabuti po naman kung gano'n. May pahabol po ako. Meron na po ba tayong informasyon tungkol sa ginagawang pagsisiyasat ng National Bureau of Investigation sa barilan o pamamaril na naganap sa Hulo kamakailan? Meron po. Kompleto po ang status report na pinararating ng NBI kay Presidente, pero hindi pa po yan po pwedeng isiwalat dahil it's an ongoing criminal investigation. Opo, may pahabol sa akin, pinadala lang dito, doon daw po sa mga OFWs na walang trabaho ngayon, ano raw pong imumungkahin ninyong hanap buhay ang para sa kanila? Salamat po. Meron pong pautang at livelihood program ang OWA mismo. Meron pong mga livelihood program at pautang din ang Department of Agriculture, ang Department of Trade and Industry, at meron din po tayong mga microfinance livelihood entities na po pwedeng magbigay po ng pondo para sa mga maliliit na negosyo. Okay. Salamat po. Thank you. Salamat, Melo. Back to you, Sec. Roque. From Cristosten ng Remate, marami na pong nainip na taga National Capital Region na matanggap yung second tranche ng mahalahan sa ilalim po ng SAP. Mayorya po ang tanong ng mga ito kung may hihintayin pa ba sila sa second tranche na ayuda mula po sa gobyerno. Pero pinaplansya pa po, pero malapit na po yan. At dahil nga po electronic, 2 days tapos naman po lahat. But I've answered the question. Thank you po. Hinikayat po ng evangelical churches si Pangulong Duterte na suportahan ang franchise renewal ng ABS-CBN Corporation. Ang apela po nila kay Pangulong Duterte, ibigay nito ang kanyang crucial support para sa renewal ng prangkisa ng media firm. Sinabi po ni PCEC National Director Bishop Noel Pantoja na naipakita naman daw po sa pagdinig ng Kongreso na ABS-CBN sa usap-usap. Mapagbibigyan po kaya ng Pangulo ang apela na ito ng Philippine Council of Evangelical Churches. Kasama ko po sa aking online Bible study si Bishop Pantojo. So Bishop, siguro po i-address po natin ang appeal sa Kongreso kasi decision po yan ng Kongreso. Ang Presidente naman po sinabi niya, the members of Congress can vote according to their conscience dahil siya po ay neutral. Yan po si Presidential Spokesperson Harry Roque para sa Palace Briefing at para ibigay sa atin yung mahalagang puntos. Tanong po ni Catherine Valente ng Manila Times, more than 200 scientists from over 30 countries say there is evidence that coronavirus in smaller particles in the air can infect people. Sapat po bang ating health protocols and quarantine measures to further prevent the spread of the disease? Kung airborne nga po siya at hindi pa naman binibigyan ng kumpirmasyon yan ng WHO, yung pagsusuot po ng mask, yan po yung pinakamahusay na preventive measure na po pwede natin gawin. At siyempre po, patuloy naman tayo nagpaparami pa ng ating mga Wihilas One centers para yung mga malala at mga seryosong kaso lang po ang pupunta sa ospital. Yung second question po niya, na tanong na rin po kanina na ating makasamahan. Yung third question niya, another petition po was filed by BPO industry employees network before the Supreme Court urging Malacanang to conduct free mass testing, efficient contact tracing and isolation and effective treatment of positive cases. They say this effective and fast conduct of these 3 T's is crucial to keep workers and our community safe from COVID-19. What's the palace take on this?
Nakabili na po tayo ng 10 million PCR test kits, 250,000 RPT, rapid test kits, at meron na po tayong 800,000 na na-test sa ating bayan. So 10 million plus 800 plus 2.5, that's 11 million. That's already equivalent to 10% of the population that we seek to test. Mas mataas na po yan sa 2 to 3% na una nating ninais. So ang sagot ko po dyan, talaga naman pong pinalawak na natin yung targeted testing natin to include 10% of our population. Yung question po ni Chris Jose na sagot niyo rin po about Fabel Pineda, yung 15-year-old na allegedly pinatay ng at ni-rape ng pulis. Yung tanong po ni Arian Meres ng ABS-CBN, has the IATF discussed the guidelines on back riding or angkas? When will this be issued and what are the guidelines? Well, in principle, na-approve po yan, no, ng IATF. Pero yung guidelines, i-issue po yan ng DOTR at saka ng NTF. So, ang napupusuan na po nila ay yung disenyo po ni Governor Yap, yung paggamit po ng parang shield, no, para maghiwalay po yung driver at saka yung kaangkas. Antayin lang po natin ang guidelines, ang final guidelines po ng NTF at saka ng DOTR. But in principle po, basta merong ganong shield na dinisenyo ni Governor Yap, wala pong objection, pinaplansya lang po yung final guidelines. Yung tanong po ni Arya, nasagot niyo na rin about hospital bed capacity. Tanong po ni Rose Novenario from Hataw, ano po ang reaksyon ng palasyo sa mga lumutang na personal na interes ng mga mambabatas kahapon sa ABS-CBN franchise hearing na tila dinidiktahan ng isang media outfit kung ano ang dapat ibalita, na nagmumukhang hostage nila ang ABS-CBN na kapag hindi sumunod sa gusto nila ay hindi i-renew ang kanilang franchise. Mas prioridad po ba ng mga kalyado ng palasyo sa Kamara ang issue ng ABS-CBN franchise kaysa magpasa ng batas para magkaroon ng resilient community-based healthcare system sa Pilipinas, lalo na't panahon ng pandemya? Sabi ko nga po, neutral ang presidente pagdating sa ABS-CBN franchise. Respetuhin na lang po natin ang kapangyarihan ng mababang kapulungan dahil sa kanila po talaga dapat magsimula ang panukalang batas na magre-renew ng franchise ng ABS-CBN. Last question, from Angel Ronquillo of DZXL, hindi po ba napaghandaan ang MRT-3 operations? Bakit may mga tauhan sila nagpositibo sa COVID-19? Hindi po ba dapat isinailalim muna sila sa RT-PCR test bago nagbalik operasyon para sana daw po na iwasan ang ganitong aberya? At paano ang sistema ngayon ng contact tracing lalo na't 11 sa mga nagpositibo ay ticket sellers? Well, unang-una po, yung guidelines naman po natin, nung nagbukas po ang MRT, ay hindi naman po rin-require. Alam nyo naman po yan, ang COVID testing as a prerequisite para sa pagbabalik trabaho. Pero nung pumutok nga po na may mga nagkasakit, minabuti na po talaga na testingin lahat yung mga empleyado. Now, inaasahan naman po natin na kung kayo po ay sumakay ng MRT, siguro kami na pong nananawagan. Kung po pwede po, kung kayo po ay nagkaroon ng physical contact doon sa mga nagbebenta ng sellers, although meron naman tayong polisiya na dapat no cash at minimum contact, pero kung kayo po ay somehow nagkaroon ng contact, kayo na po ang mag-quarantine, no? Dahil hindi na po natin malalaman kung sino kayo. Kung kayo po ay merong simptomas, pwede naman po kayo magpa-PCR test dahil kasama naman po yan sa guidelines ng DOH, yung simptomas at saka kung kayo ay nagkaroon ng exposure, babayaran naman po yan ng PhilHealth. That was the last question. So maraming salamat, Yusek Roque. Maraming salamat sa lahat ng miyembro ng Malacanang Press Corps. Ang next press briefing po will be from the city of Davao. So sa ngalan po ng ating Presidente, Rodrigo Roa Duterte, na magbibigay ng kanyang mensahe sa taong bayan mamayang gabi, ako po ang inyong spokesperson Harry Roque nagsasabi, Philippines, let's keep safe. Para po sa